What's up? It's the updated web at sa video na ito ay pag-uusapan natin kung gaano ga ba itong si Hakari Kinji at kung gaano kataas ang kanyang potensyal na maging isang napakalakas na sorcerer. Dahil matapos nga ang latest chapters ay natunghayan natin kung gaano nga ba talaga kalakas itong si Hakari Kinji lalong lalo na ang kanyang domain expansion. Sa review na ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa cursed energy properties ni Hakari Kinji ang kanyang domain expansion at ang kanyang potensyal malampasan si Sukuna, si Yuta Okutsu at si Gojo Satoru. Simulan natin ang discussion sa kanyang cursed energy properties. Nang matunghaya natin ang laban ni Yuji Itadori at ni Hakari Kinji ay unang-unang na-introduce ang mga unique na properties ng cursed energy at nasabi nga dito na ang cursed energy ni Hakari Kinji ay mayroong edge na kaya kahit na ang simplest Or slightest hit ay nagbibigay ng napakalakas na damage at painful na feeling sa tinatamaan nito. Na maging si Yuji Itadori na alam nating napaka-durable ay nasabing ang bawat hit na natatanggap niya mula kay Hakari Kinji ay parabang hinahampas siya ng isang bat na may edge. Nasabi din ni Gojo Satoru earlier in the story na ang cursed energy property daw talaga nitong si Hakari Kinji ay napaka-rough na kaya naman ganito na lang ang nagiging effect nito sa kanyang mga tinatamaan. Maging sa laban nila ni Charles ay nasabi din ni Charles Bernard na kanyang mga hit ay napakaraf nga at para bang tinatamaan siya ng sandpaper. Napansin din natin na sa laban nila ni Kashimo Hajime na kahit hindi siya tinatamaan directly ng mga atake ni Hakari Kinji ay tumatanggap pa rin siya ng damage ng dahil sa kanyang cursed energy na infinite na ang amount. Talaga namang magmula pa lang sa Cursed Energy Properties ay may napakalaki ng hacks nitong si Hakari Kenji. Napakalaking factor ng kanyang Cursed Energy Properties sa paglalaban dahil nga ang effects nito ay talaga namang napaka-effective. Kung pag-uusapan naman natin ang physical combat skills, ay sigurado namang naapakataas pa rin ang level dito ni Hakari Kenji Dahil kung babalikan natin ang laban niya ni Yuji Itadori ay makikita natin na overpower nga nitong si Hakari Kinji, itong si Yuji. Kahit na alam nating si Yuji Itadori ay mataas nga ang capabilities sa pakikipaglaban in close quarters combat. Dahil hindi naman gumagamit ng kahit na anong tools or weapons itong si Yuji Itadori sa pakikipaglaban. Kung babalikan naman natin ang kanyang laban kay Charles Bernard, ay hindi nga nilalabas nitong si Hakari Kinji ang kanyang mga kamay habang ito'y nakapasok lawang sa kanyang mga bulsa. Habang pinaglalaroan itong si Charles Bernard na gumagamit na ng kanyang curse technique na kung saan ay nakakakita siya ng few seconds into the future. Hindi pa rin ginamit ni Hakari Kinji ang kanyang mga kamay, not until kailangan-kailangan na talaga dahil muntik na siyang tamaan ng isang fatal attack. Sa laban naman nila ni Kashimo Hajime ay makikita natin ang pinakamagandang flex and display ng kanyang combat skills sa kanilang mga sabayan sa close quarters combat sa palagbagan nila na kung saan ay may ilang pagkakataon na kung saan ay binubugbog niya talaga ng todo itong si Kashi Mohajime. So, no doubt, mataas talaga ang level niya sa pakikipaglaban using physical combat abilities. Ngayon ay papasok na tayo sa mas complex na discussion na kanyang domain expansion na ang Idle Death Gamble or Restless Gambler. Ang kanyang Restless Gambler or Domain Expansion ay mainly based sa game na Pachinko Machine, which is hindi na natin gaanong bibigyan ng pansin dahil alam ko namang hindi sikat ang mga Pachinko Machines dito sa Pilipinas. Pag-uusapan na lamang natin ang properties, rules, at ang mga bagay-bagay na tumatakbo sa loob ng kanyang domain expansion. Ang pinaka-basic o pinaka-common na bagay na alam natin tungkol sa domain expansion ni Hakari Kenji na Idle Death Gambler or Restless Gambler ay nakakapag-provide dito ng infinite cursed energy, at immortality sa kanya. Subalit hindi ganoon ka ang mga bagay-bagay sa loob ng domain na ito. Kailangan ito ng in-depth explanation para talagang maintindihan natin kung paano tumatakbo ang kanyang domain na ngayon naman ay gagawin natin sa video na ito. Nagsisimula ang domain expansion ni Hakari sa paggamit niya ng kanyang hand seal. Matapos iyon ay papasok sila sa dimension o sa loob ng barrier ng kanyang domain expansion na may makikita tayong napakadaming shutter doors. Ang mga shutter doors na ito ay pwede niyang gamitin upang umatake at magspam sa mga kalaban habang siya ay nagsispin. Tulad na lamang nang nakita natin sa paglalaban nila ni Charles Bernard sa pinakaunang beses na siya ay gumamit ng kanyang domain expansion. Matapos niyang makapag-spin ay maari siyang makakuha ng isang jackpot kung siya ay makakakuha ng tatlong magkakaparehong number. Matapos iyon ay makakalabas na sila ng kanyang barrier technique at mabibigyan na siya ng infinite amount of cursed energy. Ngayon, kung hindi naman niya agad mahit ang kanyang domain expansion dahil nga hindi niya agad nakuha ang tatlong magkakaparehong number, ay maaari pa siyang mag-spin ng panibago hanggang sa makuha niya na ang kanyang jackpot. Meron din tayong tinatawag na rich action na kung saan ay kapag nagsimula na siyang mag-spin at nakakuha na siya ng dalawang magkaparehong number ay hindi na siya pwedeng atakihin ng kalaban. Ang magagawa na lamang nila ay antayin kung ano ang outcome ng magiging pinakahuling spin kung ito ba isang jackpot o hindi. Kaya kung papansinin natin sa previous chapters, pag pumasok na ng reach action ay hindi na nagkakaroon ng kahit na anong interaction sa dalawang magkalaban kundi ang pag-observe na lang ng susunod na spin ng nahuhuling number. Ngayon, pag nakuha niya na ang kanyang infinite amount of cursed energy, ay magkakaroon siya ng napakalakas na mga physical attacks dahil ang kanyang mga atake nga ay reinforced with cursed energy na ngayon nga ay infinite na ang amount kaya naman napakalimitless talaga ng damage na kaya niyang inflict At dahil din sa infinite amount of cursed energy na ito, ay nagkakaroon siya ng passive na reverse curse technique. Dahil nga kahit hindi niya alam kung paano gumamit ng reverse curse technique ay gumagana ito without consciousness o subconsciously dahil nga sa sobrang dabi ng amount nito ay automatic nitong nare-repair ang mga damages na nadedetect nito sa kanyang katawan. At hindi lang yon matapos pa nga ang latest chapters ay na-confirm na natin na ang reverse curse technique ni Hakari Kinji ay isang advanced type na kung saan ay kaya din itong palabasin ng poison, i-identify ang source nito at i-expel sa loob ng katawan niya upang mapigilan ang kanyang pagkalason. Na sigurado namang hindi inaasahan ng lahat dahil nga nasabig ang advanced reverse curse technique ay hindi basta-bastang nakukuha o na-acquire ng kahit na sinong sorcerer lamang. Lalo pa't ang reverse curse technique nitong si Hakari Kinji ay passive o nagagamit niya unconsciously. At ang isa pa sa pinaka nakakatakot na parte ng kakayahan nitong si Hakari Kinji ay dahil kaya niyang gumamit ng kanyang domain expansion ng napakadaming beses. Hindi katulad ng ibang mga Jujutsu Sorcerers na kayang gumamit ng domain expansion subalit limited lamang ng 1 hanggang 2 na times within a day. Tulad na lamang ni Megumi Foshiguro. Sa case ni Hakari Kinji ay maaari siyang gumamit ng domain expansion hanggang nakakahit pa rin siya ng jackpot. Dahil matapos nga niyang makahit ng jackpot, at makuha ng infinite amount of cursed energy, ay marereplenish na naman ang kanyang cursed energy matapos itong ma-deplete. Dahil ang dahilan kung bakit may nagiging limit sa paggamit ng domain expansion sa mga sorcerers ay dahil nagte-take out ito ng napakadaming toll sa body at nagko ito ng napakadaming amount of cursed energy. Na kay Hakari Kinji naman ay hindi isang big deal dahil dahil nga bumabalik lang ng bumabalik ang lahat ng kanyang amount ng cursed energy at nare-repair ang lahat ng imperti sa loob ng kanyang katawan. Matapos makahit ni Hakari Kinji ng isang jackpot, ay maaari na siyang pumasok ng kanyang probability shift mode o ang fast spin mode. Ngayon, ang mga bagay na ito ay nagdedepende sa kung anong number ang nakuha niya sa kanyang latest jackpot. Ngayon, kung ito ay isang even number, ay papasok siya ng faster spins na kung saan ay mas magiging mabilis ang resulta ng mga spins niya. Subalit hindi ito napakaganda bagamat mabilis dahil nga ang mga spins na nagmula sa faster spins mode ay maaari mag-revert back to normal phase. Though mabilis nga ang pag-spin nito, ay mas mataas pa rin ang chance nito na pumasok sa normal phase kaysa sa makakuha ng kanyang jackpot dahil nga dito ay meron lamang siyang probability na makahit ng jackpot ng 1 out of 329. Ngayon, kung makakakuha naman siya ng odd number sa kanyang latest jackpot, ay makakapasok siya ng probability shift mode na talaga namang nakakatakot. Dahil sa probability shift mode na ito, ay tumataas ang kanyang chance na makahit uli ng panibagong jackpot na naman at hindi ito babalik sa normal phase kaya dito ay may guaranteed jackpot talaga. Kaya kung iisipin natin na siya ay makakahit ng odd numbers ng paulit-ulit, ay talaga namang matatakot ang kalaban nitong si Hakari Kenji. Dahil ibig sabihin lang nun ay paulit-ulit niyang mahihit ang jackpot ng walang katapusan. Habang-habang tumatagal pa ay pabilis na pabilis ang rate niya ng jackpots dahil nga pataas ng pataas ang kanyang probability dahil probability shift mode nga ang kanyang nakukuha. Isa ding malaking disadvantage sa faster spins mode ay kapag pumasok siya ng faster spins mode kahit pa naka-accumulate na siya ng madaming probability shift ay mawawalan yun ng effect dahil nga pagpumasok na siya ng faster spins mode ay naiiba na ang cycle nito. Kaya naman as long as nagihit ng nagihit ng jackpot itong si Hakari Kinji ay talagang palakas siya ng palakas at hindi mo din siya mapapatay dahil nga immortal siya sa state na to dahil sa kanyang passive reverse curse technique. Tulad na lamang ng natunghaya natin sa laban nila ni Kashimo Hajime. Pero kudos pa rin kay Kashimo Hajime dahil nagtagal siya sa pakikipaglaban sa isang monster na ito. Ngayon, matapos nating maintindihan kung gaano nga bakat lakas itong si Hakari Kenji, unahin na natin si Yuta Okutsu. Maging si Yuta Okutsu ay nasabi at naamin na itong si Hakari Kenji daw ay talagang mas malakas pa sa kanya kapag siya ay nasa kondisyon dahil maaring alam na nga ni Yuta Okutsu ang tungkol sa domain expansion nitong si Hakari Kenji dahil maging si Yuta Okutsu nga ay maaring hindi kayang patayin itong si Hakari Kenji habang siya ay nasa immortality state kahit pa alam niya ang sikreto sa kung paano i out ang mga gumagamit ng reverse curse technique ng pagpapasabog ng ulo o pagwasak ng ulo nito at ang pagpoison sa kanilang katawan ay hindi din maaring maging effective yon kay Hakari Kinji dahil nga kayang-kaya niya ng i-counter ang ganung mga atake. Sa pagsabog ng ulo ay kaya niyang ihil agad ang minimal damage pa lamang upang mapigilan ang further damage samantalang sa poison naman ay meron siyang advanced reverse curse technique na kaya niyang i-identify ang source ng poison at i-expel sa loob ng kanyang katawan. Kung papansinin naman natin, ang amount ng cursed energy ay sigurado namang mas mataas ang amount ng cursed energy nitong si Hakari Kinji dahil infinite nga ang amount nito. Kung iisipin natin ay nasabi din sa mga series at sa ibang chapters na napakadami daw ng amount ng cursed energy ni Yuta Okutsu. Ngunit, it only takes common sense para intindihin kung ano ang mas madami. Massive amount ba? O infinite amount? Syempre mas madami ang infinite amount Kaya naman, mas madami pa rin ang cursed energy nitong si Hakari Kinji Kung ikukumpara kay Yuta Okutsu Ang pinagkaiba lamang ay makukuha lamang ni Hakari Kinji Ang kanyang infinite amount of cursed energy Kapag nakahit na siya ng kanyang jackpot Samantalang itong si Yuta Okutsu naman Ay palaging nasa kanya itong kanyang massive amount of cursed energy in terms naman ng reverse curse technique ay talaga namang mas nasa higher level pa rin itong si Hakari Kenji kumpara kay Yuta Okutsu dahil kung papansin natin kahit na madaming amount ng cursed energy si Yuta Okutsu kapag na-deplete na ito o kapag nag-run out of cursed energy na itong si Yuta ay hindi na siya makakagamit ng reverse curse technique maaring maisip nyo na hindi ganon kabilis maubos ang amount ng cursed energy ni Yuta. Subalit, kung pagtatapatin ang dalawang ito, ay siguradong mauunang mag-run out ang Kayuta Okutsu dahil nga naman, infinite ang amount ng cursed energy nitong si Hakari samantalang Kayuta Okutsu, bagamat massive ang amount, ay siguradong may point din na pwedeng ito ay maubos. Ngayon, it all comes down na lamang kung kaya bang patayin ni Yuta Okutsu si Hakari Kinji habang siya ay wala sa immortality state o habang nag spin para sa kanyang jackpot. Isa din sa magiging isang napakalaking factor kung pagtatapatin ng dalawang ito ay ang versatility nitong curse technique ni Yuta Okutsu. Lalo na ngayong napakadami niya nang na-accumulate na napakalakas na mga curse technique mula sa mga napakalakas din na kalaban na kanyang nakaharap. Subalit, kaya nga bang gamitin ni Yuta Okutsu ang kanyang mga na-accumulate na curse technique upang i-bypass ang infinite cursed energy at ang immortality ni Hakari Kinji? Alam kong marami sa inyo ang botong-boto kay Yuta Okutsu. Wala naman tayong kinakampihan kay Hakari Kinji at kay Yuta Okutsu dahil kung iisipin natin ay napakadaming faktor talagang na nagpe-play sa gitna ng dalawang ito. At nasabi din sa chapter 163 na itong si Yuta Okutsu daw ay pumapangalawa lamang kay Gojo Satoru. Pero hindi natin maaring pagbasehan yon ng ganun-ganun na lamang dahil hindi nga naman normal state nitong Si Hakari Kinji ang kanyang jackpot state. Kaya maari hindi pa considered ang kanyang curse technique o ang mga nabibigay na buff ng kanyang domain expansion sa ranking na ito. Kung magpo naman tayo kay Gojo Satoru, ay mananatili pa rin ditong isang napakalaking factor ng infinite cursed energy nitong Si Hakari Kinji. Dahil maging itong si Gojo Satoru ay siguradong may limit lamang at may amount lamang ang cursed energy. At tulad nga ng nasabi nitong si Yuta Okutsu na niyo-utilize lamang ni Gojo Satoru ang kanyang six eyes upang kakaunti lamang na cursed energy amount ang na kanyang nagagamit sa tuwing gumagamit siya ng kanyang cursed technique. At kung pagkukumparahin nga natin si Gojo Satoru at si Yuta Okutsu ay mas madami pa rin ang amount ng cursed energy ni Yuta Okutsu kaysa kay Gojo. Pero nandito pa rin ang isang napakalaking factor na kung bakit pinakamalakas si Gojo sa Toru sa verse niya. Yon ay dahil sa kanyang limitless o infinity. Ngayon, kung walang magagamit itong si Hakari Kinji na kayang mag-bypass sa infinity ni Gojo sa Toru, ay siguradong wala siyang magagawa sa kanilang laban. Subalit, sa kabilang banda naman, habang si Hakari Kinji ay nagsispin, para sa kanyang jackpot ay pwedeng pwede siyang balagbagin itong si Gojo Satoru. Subalit, ang isa pang dapat i-consider natin dito ay si Gojo Satoru at Yuta ay meron lamang peak. Samantalang on the other hand, si Hakari Kinji ay mayroong walang katapusang potensyal na hanggat naghihit siya ng jackpot ay siguradong palakas ng palakas ang kanyang mga magagawa at ang kanyang capabilities. Kung nahihirapan kayong intindihin ng mga bagay na yon, isipin nyo na lamang na halimbawa, si Yuta Okutsu ay may power level na hanggang 1,000. Samantalang si Gojo naman ay sabihin natin nga sa 100,000 or 1 million pa nga dahil hindi naman natin mamaliitin dito si Gojo sa Toru. Habang si Hakari Kinji ay merong 100 lamang. Subalit habang siya ay humihit ng jackpot at patagal ng patagal ang laban ay unti-unting nadadagdagan ng kanyang power level. Mula sa 100, magiging itong 200, 300, 400, 1000 hanggang sa mag-exceed na siya kay Yuta Okutsu at hindi yun titigil hanggang tumihit siya ng jackpot. Magpapatuloy ang pagtaas niya hanggang sa malampasan niya maging si Gojo Satoru. Yon ang napakalaking potensyal ng kanyang jackpot na kung saan ay habang humihit siya tumataas ang kanyang probability at nadadagdagan ng buff sa kanyang capabilities including ng infinite cursed energy. Subalit nasabi nga natin kanina na kailangan pa rin niyang magawa ng paraan ang infinity o limitless ni Gojo Satoru. Sa pagpapatuloy naman ay makakatating tayo kay Sukuna na na nasabi ang nasabing ang pinakamalakas na cursed spirit o ang king of curses. Ngayon, kung tatandaan natin ang mga pangyayari sa Shibuya incident, na kung saan ay dineploy na nga ni Fushiguro Megumi si Mahoraga ay nakita nating labanan ni Sukuna ang Mahoraga na ito. Ang Mahoraga na ito ay nagre-regenerate at nagihil mula sa mga nauunang damage na na-inflict ni Sukuna na maaring maihalin tulad natin sa abilidad na meron ngayon si Hakari Kenji. Subalit hindi natin masasabing pareho ito ng level dahil nga kakaiba at advanced type nga ng reverse curse technique ang abilidad ni Hakari Kenji. Subalit nang makita nating gamitin ni Sukuna ang kanyang Domain Expansion na kung saan ay sa sobrang bilis at dami ng ataking nagmumula sa domain na ito ni Sukuna ay hindi na kinaya mag-keep up ng regeneration ni Mahoraga. Maaari gamitin din 'yon dito ni Sukuna upang patayin si Hakari kung sakaling sila ay magtapat. O nga meron ngang infinite amount of cursed energy itong si Hakari Kenji na maaari gamitin upang magkaroon din ng infinite na number ng reverse curse technique. Subalit sa patuloy na pag-atake niyo ni Sukuna, ay maaring hindi din makapag-keep up ang advanced na curse technique nitong si Hakari, lalo na kung ang tatarget ni Sukuna ay ang kanyang ulo. Maaari ding dumating sa point na habang nagsispin para sa isang jackpot si Hakari, ay ma-overwhelm ng malevolent shrine ang kanyang idle death gamble na sigurado namang papatay sa kanya dahil nga wala pa siya sa immortality state. At hindi lamang yon dahil kung iisipin natin, ang pinag-uusapan natin ditong suku na isang suku na, na 15 finger state pa lamang. Paano na lamang kung ang suku ng ito ay kumpleto na ang 20 fingers? Siguradong hindi nakakayanin ni Hakari yon sa isang laban. Maaring mag-keep up siya gamit ng kanyang immortality state pero siguradong sa oras na mag-run out na siya ng kanyang infinite cursed energy, ay mapapatay na siya agad ni Suku Ngayon, sa latest chapters ay matatandaan nating ang braso ngayon ni Hakari ay putol na kaya naman hindi siya makagamit ng kanyang domain expansion. Subalit, bakit tayo mag-aalala kung si Hakari nga ay hindi? Dahil nasabi nga niya dito na huwag nang mag-alala dahil magagawa naman niya ito ng paraan. Maaring makikipagkita siya kay Yuta Kutsu at pagagamitin niya si Yuta Okutsu ng kanyang reverse curse technique para maibalik ang kanyang kaliwang braso. Pero who knows? Walang nakakaalam sa mga susunod na pangyayari. Kaya ang magagawa lang natin ay antayin ang susunod na chapter release. I hope mas nagkaroon pa tayo ng karagdagang kaalaman tungkol kay Hakari Kinji at sa kanyang potensyal. At sana nalinaw na din kayo tungkol sa kanyang domain expansion na Idle Death Gamble o Restless Gambler. Muli! ito si Updated Web. I'll see you in the next one.